Balang na. Hello! Pag lumabas dito, automatic. Dapat pang ano, mag-creativity, cooperation. Yuri, Natumangan. and power source. Sige mo? Naka-score tayo si Paribla. May parang ano. Sir! Sali mo? Lumang binakal ko. Lagi tayo tama. Dali ba? Ako mo lang, dala mo Mahubag naman, mahubag. Di ba kakiri ka? Di ba kakiri ka? Babalok sa One month ata, 1 month. Nakita ko sa Facebook. Okay, Ako ginada ko sa pics. Ginad. Ang dati ko na Facebook, iba ako. Friends and pics. Yan nakaligit na kaya updated ako lahat ng mga ano. Uy, ayaw di Mike! Ayaw di! Ayaw di! Pagkatras mo, lumakad kami. Luwi nila dingding! Itong Uy, ganito ito sa ba? Inayos ko na nga eh. Sa'yo, nalalong patuan. No sir, ikaw na may panga. Hindi maglagpas, ikaw na para daw. Kami sir, nagpapapas. Again. Pag lumabas, pag Mike, lumabas. pag lumabas ka dito. Alam ko ikaw. Go! Tapos di mga may nasa. Silulog lang kay kumadadi. Dino ka eh. Paano magdali yun? Brother, citizen! Ante. Ano? Galaw, Mike. Galaw. Ay, madali. Eh, wala ako. May wala akong pag-drinker niya ha. Pasok. Eh, brother, si Mego. Tapos, Ito na yung siya! pagpira mo yung Siya mission po! to. Third of Fourth state. Pag may... Depende sa dami. mo dyan, may lapad, may malitik. Go. Dapat cooperate ka mo. Pag di masasal, di pa rin. Ano yun? Hiyo! Ay. Ikagano sa bato. Chumo. Inek! Matangin na may Luma. may burden. Wala si Kabaril. Galig to. Lurulig to. Mike, don't worry, last na. Lurulig to.